Hello. Patayin mo muna si Mami Shark, tol. Mamaya na yan. Hindi. Tinitingnan niyo ako kung bakit ako lang mag-isa rito. Yung kasama ko kasi, medyo, sumama yung tiyan, kaya, ayun, tumakbo sa CR. Pero maya-maya, nandito na po siya. Meron na po akong, sasabihin sa inyo. Kasi, dati, yung nag-away yung nanay tsaka tatay ko. Sabi ng tatay ko sa akin, "Ngayon anak, kanino ka sasama? Sa nanay mo o sa akin?" Sabi ko, "Sa boyfriend ko." Yun lang. So, andyan na siya? Ha? Ano ka, nag-magic? Anong nangyayari? Ano na nangyari doon? Ganda ng forma mo. Oo. Naks Akala mo, ikaw lang magandang forma. Kung baka nagtatagalog kami ngayon kasi alam ko, lahat ng mga tao dito hindi puro Ilonggo. Meron ditong taong English, Ganda ng merong Tagalog, Cebuano. Di ba? Sari-sari mga tao dito, partner. Anong sari-sari? Sari-sari, iba-iba. Iba-ibang lingwahe. Pero alam mo, ang ganda ng Black. Mas Black. maganda ka. black, red. Sa akin, brown, white. Hindi, pag talaga, Brown. bagay sa'yo, partner. Bagay sa'yo. Oh. Straight. Stand straight. Ganun. Stand straight. Yan. O, pikit mata. Kung napapansin nyo po, kabaon na lang ang kulang. Huwag naman ganun, mawawala tayong ng Hindi, kasi, pasensya na po, medyo bulol yung kami magtatagalog. Ilonggo kasi, wala tayong magagawa. Mahihirapan tayo sa kalisod nito. Huwag mo ako subukan. Ang galing ko kaya sa Tagalog. Magaling ka sa Tagalog? Siyempre. O sige, kung magaling ka sa Tagalog. Ano sa Tagalog ang Tagalog? Salita ng Tagalog. Hindi, ganito partner. Kasi gabi na, dapat, marunong ka mag-respeto naman. Kailangan, matuto kang gumalang. Dapat humingi ka ng, anong tawag dito? Humingi ng galang. Yes, galang. Anong gagawin? Siyempre, sasabihin mo sa kanila. Ano sasabihin ko? Sabihin mo. O bigyan niyo ako ng galang. Sasabihin mo, may magandang gabi. Hindi ako marunong eh. Hindi ka marunong. Buti pa yung grade 1, marunong. Ikaw hindi ka marunong. Basta hindi ako marunong. Hindi ako kasi tinuruan ng magulang ko eh. Hindi ka marunong. So, simple lang ang gagawin mo, partner. Ganito lang ang gagawin mo. Kung anong sasabihin ko, susundin mo. Okay. Ganito lang sasabihin mo. Ano yun? Magandang gabi po sa inyo lahat. Sana po ngayong gabi ay masaya kayo. Yun lang, tapos na, period. Yun. Magandang gabi sa inyo lahat. Sana ngayong gabi masaya ko. Yun lang, tapos na, period. Ayusin mo, nakakaya sa mga manager. Lalo na kay Sir. Mga manager ba yan? Wow! Sir Ronel Sorbito. Wow. Ang gagwapo kayo ng mga dito. Lalo na yung manager sa Rojas. Si Sirion. Si Sir Eli. Yes, Sir Eli. At saka yun sa Aklan. Yun, si Ma'am, Ma'am, ano pangalan, Ma'am? Si Ma'am nga. Yan, Ma'am, salamat po sa pagpunta sa award winning. Ay, ano ba yun? Pag award winning, alam mo na, sa Oscar ka, ha? Pasensya lang po kayo, ha? Salamat po. Siyempre, si Sir, gawa. Sir, salamat po dito, sir. Iuwi ko na to. Hindi talaga. Kasi nung malita ko kumukha ko siya. Ano dati? Si Sir Rex. Si Sir, kumukha mo dati. O anong nangyari ngayon? Nahulog ako sa Alam mo na yon, sa kanal. Kaya Karabaw daw, sabi ni Sir. Kaya nagkayubi-yubi yung mukha ko. Tsaka, yung sponsor natin nandito rin eh. Ayan nga, sabi ko sa'yo eh. Ito ka na eh. Sana maintindihan mo. Grabe ka. Pati ba naman dito, ganyan ka? Mahal natin yan. Mahiya ka Iba yan eh. Ha? Oo, hindi na nagsasalita yan. Oo. Sa bagay. Ito na lang, sabi niya ganon. Ganon? Hindi, may iba tayo pare. Alam mo, yung uso ngayon, mga beatboxer ang Tama yan. Si Sir Eric, sa Manila, marami doon mga ganyan-ganyan. Oo, maraming doon, mga komedyante na mga singer din. Yeah, masaya singer. Oh. So, ngayon,
magbi-beatbox tayo. Beatbox tayo. Oh, Yan yung gagawin natin. siyempre. O sige, sinong uuna? Sino mauna? Sinong mauna? Ako. O sige. Magbi-beatbox ka ngayon. Ipapati mo sa kanila. Ganito lang po yung sir. Pag nagbi-beatbox ka, kailangan simple lang. Simple lang. Walang ibang sound. Paano gagawin? Ganito. Paano gagawin? Tsaka, hindi mo na ako mag-beatbox, hindi pumapalakpak eh. Salamat po. Eh, kung pumapalakpak lang, di naman nagbabayad yun eh. Huwag mo magalala. Sige. Si Sir, joke na lang tayo dyan. Joke pa lang. Bayad na lahat yan. Kasi joke kami, Loy. Okay, ganito lang po yun. Simple lang po yun. Sige. Ladies and gentlemen, this is one of the day of the... Pwa! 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 Kakapwa! Baka ako yung burnal ba? Ako mo, beatbox ay naduplaan mo ko, tunto ka. Wala na sa istoryahan na ita. Wala na sa usapan yun. Eh di ka magbibigback yan. Nabubulol niya ako sa iyo eh. Hira pag nasanay ka sa Ilonggo tapos biglang upgrade Tagalog, no? Oo. Kaya tayo ka flexible, partner. Flexible. O sige, ikaw na lang magbi-beatbox ngayon. Ako na lang magbi-beatbox. Lagyan natin mga kantang Operator, bigyan mo ng magandang bass. bass po, bass. Pag hindi mo bibigyan ng magandang bass, papatayin mo to. Gaya yan nung nawawala mga kanta ngayon. Sige. 1, 2, 3. Ladies and gentlemen, yes, very. Mga kababayan ko, hindi ba ko sa kulay ko, ako ay Pilipino. Hindi man umagdi, mayroon naman kayo manggi. Hindi ba ko sa kulay ko, ako ay Pilipino. Huwag mong bunutin, huwag mong ibsinin. Yeah! Mga kabiyanan, ari ng damami sa Pilipinas. Nakantata. When I fall in love, it will be forever. Magandang gabi po, sir. Lalaki po ako, sir. Puro kakalukuhan kasi. Ayusin na natin to. Inayos naman natin. Okay, ano ba ang mga latest ngayon? Yan nga, sabi mo, beatbox. Yun yung latest ngayon. Yung kanta na yung perfect. Perfect. O sige, kantahin mo. I found the love. Wow. I found the love. Bitbakan mo niya ka. Hindi ka muli bitbox eh. Dahan lang! Sinira mo yung chill ko eh. Sinisira mo yung... Mahal pa naman to. Sige. Okay, ulit. 1, 2, 3, go. I found the love for me. Baby, just dive right and follow my lead. Lead me, Lord. Lead me by the hand and make me taste the rising sun. Comfort me through all the pain. Take my love. You should take my love. The picture of 1,000 sunsets. Kung kanta na lang ka, kay mama mo na lang ko na. Huwag ka man naghambal ka daan, kundi yung kasabay si mo, tunto ka. Sige. Sige, lumalalim ng gabi. Habang lumalalam ng gabi, katatapusin na natin ito. Tatapusin na natin ito. Ang pag-ibig natin. Sige, nagmamahalan tayo. Okay, dami pagbibigay na award eh. Siguro, yung iba rito, excited na matanggap yung award. May award ka ba?
Alam na. May award siya, sir. ako, sir, kahit wala na akong award, basta pamasalang pa uwi. Okay na. Okay na po yun, okay na. Ay, gusto ko, kahit wala na akong award. Hindi, tigyan natin. Tara, sandali. Racket ko to. Sige. Kung meron bang natirang lechon, tirahan naman ako. Pati ito, titirahin Hindi, mo. namumutla na yung anak ko sa'yo. Nakugutom na. So sana masaya kayo ngayong gabi. At sana maunawaan nyo kung bakit nagkaganito ang mukha ko. Ang kapal-kapal na po ng mukha ko. Pero okay lang po. Ako, okay lang. Para mapasaya ko lang kayo. Ako, partner, okay lang. Kahit walang bayad. Sa palakpak nila, kahit walang bayad, masaya na ako niyan. O, kita mo. Sa palakpak nila lahat, okay na ako yan. Kahit walang bayad, masaya na ako niyan. Sir, palakpakin nyo lang sa sir. Bayaran nyo ako, sir. Sala, maraming salamat po at magandang gabi po sa inyong lahat. Ladies and gentlemen, Kalot Cagdolino.